So what we are going to talk today is about typographic design. Okay? So it's all about uh, type, the, uh, what we call the type tools. Okay, so lahat ng, uh, some basic modification wa na putinating nating gagawin. Okay. Malakas monitor ko. So typographic design. So when we say uh, typographic design Okay so it's all about type in Photoshop so type in Photoshop consists of vector based shapes that describe the letters numbers and symbols of that type face okay so when we say typographic design so etuyon. yon okay vector based shape that describe the letter symbols and typeface. Ayan. So, wait lang. Uh, gagamit tayo ng ibang WordPad. Ito, ito na lang gagamitin natin kasi sumosobra dito sa Notepad. a powerpoint okay so this a type in photoshop consists of vector based shapes that describe the letters numbers and symbols of the type face so lahat ng mga, uh, type natin, okay, lahat na, it, it can be text letters or numbers so lahat 'to be a vector based shape okay so many typefaces are available in more than one format so iba ibang mga format tayo when it comes to type Okay, the most common format is being type 1 or postscript font, true type, and open type. Okay, so may kita natin yan mamaya kung anong ibig sabihin itong mga postscript, postscript fonts, true type, and open type. Okay, so kung titingnan natin, halimbawa, magbubukas tayo muna. Okay, 300. So, okay, yan, yan. So, when we say vector base, so, nandoon pa rin yung kanyang palitan natin ng itim black. Okay. So, nakaano tayo. Yan. So, kung titingnan natin, so, it's still composed of uh, pixels sa so, kasi kung ilalapit natin yung ating mga letters niyan, so pixelated talaga siya. 'Pag so, may kanto-kanto 'yan. Pero once na piniprint print na natin 'yan or uh, sinisip na natin 'yan, so makikita natin na pinipreserve ni Photoshop yung crisp niya nitong letters na ito. So hindi na natin makikita 'yan. So makikita lang natin yan pag ating uh, what we call uh, talagang uh, sinumin in or zoom asinum uh, in yung ating letters. So it's still uh, composed of pixels and, have, uh, and the same resolution as the image file. So yon. So ang mga text eh, composed of ng pixels. So you have to rasterize the type. Okay. So pag hindi rasterize natin yan, save ng PDF or EPS file. So automatic nawawala na rin siya. So napepreserve preserved. Okay, so magkakaroon tayo ng high resolution or crisp na uh, text sa ating mga gina. Okay now. So let's start sa ating uh, gagawin ngayon. Okay, so at the end of this uh, uh topic, so ang target natin ang inyong magiging activity. Gagawa kayo ng isang uh, cover page ng isang uh, technology uh, technology magazine. Okay. So uh, ipopost ko mamaya kung ano yung mga details doon. So using uh, what we call itong ating uh, typographic design. Tapos syempre, i-apply ia nyo rin yung ating natutunan sa principles of design. So yun ang ating magiging target mamaya. So as we go on. So pagkatapos yun ang pwede lang, yun ang magiging activity ninyo. Now, so mag-open ako ng file. Open. So I already downloaded it. Start. Ayan. Okay. So, this will be... Uh, uh, ilang... Uh, dito sa ating in file. So, ilan ang uh, layer na meron tayo? Ilang layer meron tayo? Dalawang. Okay. So, meron tayong dalawang layer. Okay. So layer ng model at layer ng background. Okay, so sabi ko nga, itong background, so pag mag, ano, as, as is talaga na, pag sinabi natin background layer, nas automatic na sa ilalim na yan. yan na? So hindi natin yan sa what we call uh, kung saan siya pupunta. Okay? So background talaga siya. So unless na lang, kung i-duplicate natin yan, so doon lang, karo, doon lang tayo magkaroon ng copy ng background, So, yun lang ang mamumove natin. Okay? Yung pinaka-copy lang niya. Pero yung the background itself, nakalock na po yan. Okay? So, now dito, so, ang gagawin natin ay magta-type tayo. So, lalagyan na natin ngayon siya ng text. Okay? So, be, pero before that, so, is-switch muna natin ang ating uh, working space. Okay? So, from uh, essentials, okay, kasi kung titingnan nyo, at the upper right side, dito natin magikita yung ating working space. so ibig sabihin, pag sinabi natin working space, so itong nakikita natin dito, okay? so ito yung working space pag ang gagamitin mo ay essentials, okay? so mag switch tayo ngayon sa typography. Okay, so just click down, so typography magbabago ngayon dito yung mga panels natin, ay ng mga uh, panels na nakalabas dyan. so lalabas na yung mga Essentials Panels for Typography. So, di ba nagbago? Okay. So, kanina pag Essentials, yan ang lumalabas. So, pero pag binago natin ang Typography, okay, so yan ang lumalabas. Okay. So, dyan sa inyo, siguro doon sa mga version ng uh, CS6, okay, so walang Typography kayo makikita. Ang makikita nyo ay Graphic and Web. So, yun na. So, baka hanapin nyo sa... So, ba't wala kaming Typography? Okay, so... Walang typography, so graphic and web ang inyong makikita. So, from that, so pwede nyo rin baguhin dito sa view. Okay? So, screen mode natin. Ay, wait. Hindi pala doon. Workspace, Windows, workspace, at punta tayo sa typography. Ayan. So, nabago na natin siya. Now, so at the top of the model, okay? So, maglalagay tayo ng new layer tapos magta-type tayo. Okay. So, ita-type natin ang okay. Okay, digital. Okay. So, isi-center lang natin siya. Okay. si select natin. So, palitan natin ng uh, font-face or font-type Maynard okay. okay, then since na medyo dikit-dikit uh, pa siya I think Okay, so hindi naka... Yung ating uh, character and uh, paragraph ay naka... Kung ano yung huli kong ginamit, yung pala ang nakalagay. So anyway, ating... ating i, what we call? Ating imomodify yan mamaya. So make it sure na ang ating text ay naka... Okay, so naka-vertical. So dito sa upper right... Uh, upper left side, so dito natin makikita kung ano yung orientation ng text natin. Okay? So it can be... Uh, uh, vertical. Okay, so ganyan yung vertical. So nagpataas siya. Okay? So or it can be so it can be a uh, horizontal. So siyempre horizontal yung kinakailangan po natin. Okay. Now Then, gagawin natin yung tracking uh, medyo ilayo-layo natin itong ating word na digital. Okay? So kasi medyo parang ah uh, masyado masyado siyang uh, dikit sa isa't isa. Okay? So paano natin siya ilalayo? So ang gagawin natin, so iselect select muna natin siya. Then dito sa tinatawag nating uh, tracking, so meron tayo dito ng uh, uh, what we call tracking value. Ito, itong may letter ano, ito itong sa ano itong may parang letter V at A. Okay? So palitan natin siya ng 100. Okay? So, 100. Kung enter natin. So, so, medyo ano pa rin siya? Medyo dikit-dikit pa din. Wait lang. Lakihan natin kaunti yung text natin. Ayan. Para sumakto. Then ipapailalim natin yan dito sa ating layer 1. Okay. Palitan natin ng uh, semi-mold natin para medyo kumapal-kapal siya. sisira natin yan kasi. Okay. Ayan. Okay. So medyo... one hundred natin yung taas niya. balik natin sa normal. Ayan. Okay, digital. Okay, mamaya isa-isahin natin yung nandito sa uh, character uh, iba't ibang pag uh, ano ng character natin. Okay, so next, Okay. so yan na yung ating pinaka text na gagawin natin. So now, what we need to do is to do a clipping mask dito sa ating pinaka text. Okay, ibig sabihin ng clipping mask So, lalagyan natin siya ng design. So, mag-download tayo ng isang uh, uh, what we call parang background style. Tapos, ilalagay natin dito sa ating Word na Digital. Okay. So, clipping mask dito sa Photoshop. Okay. So, ito yon. When we see clipping mask, okay, is an object or group of object whose shape mask other artwork. So, the only areas that lie within the clipping mask are visible. Okay. So, pag naglagay daw tayo ng object above doon sa text na yon, pag cleaning mas natin kung ano yung nasa baba ng uh, object na yun yun lang ang siyang makikita okay. so alimbawa okay, para maunawaan natin ng mabuti okay, maglalagay uh, uh, mag-place uh, ulit tayo so uh, I already uh, downloaded so ito so ang gagawin natin lagyan natin ng design itong uh, digital from this okay, from this design din So, itataas natin siya. Yeah. So, nandoon na. Then, after nang maitaas natin siya, what is the next thing na gagawin natin? Dito sa pinaka-layer niya, layer mismo nitong green na, so, itong layer ng green niya, okay, so, ang gagawin ay, i-right-click lang natin siya. Right-click, then, create clipping mask. So, ayun na. So, nandoon na siya. So, pwede natin siyang i-arrange. So, habang nakaselect pa din dito sa what we call sa layer ng clipping mask na ginamit natin sa layer ni circuit board. Okay, so, pwede natin yan i-arrange para medyo tumama yung maganda-ganda nating design. Pwede ganon. So, habang ano, so, kayong pipili kung paano siya lumabas. Ayan. Okay, Yun, ulitin ko. So, kung paano ginawa. So, balik tayo. Balik tayo kay history. Okay. So, yan. Uh, what? Masyadong malayo palang ina natin. Ayan. So, nag-place tayo. Dito tayo sa pag-place. So, make it sure. Kasi ito yung kiklipping mas natin itong digital. Ano? So, dito ka maglalagay sa taas niya. Okay. Kasi sabi nga... So, ano man yung nasa baba ng uh, i-clipping mask natin na layer, gagamitin natin as clipping mask, yun lang yung maapektuhan. So, kung ipapatong natin siya dyan, okay, ipapatong natin, so, automatic right-click, clipping mask, create clipping mask, so, nandoon na siya. So, paano sir kung uh, maraming text, ang, ang meron tayong maraming text? So, halimbawa, okay, balik natin sa place, So, uh, eh, ano muna natin? Halimbawa, mayroon pa tayong isang uh, text dito sa baba. So, i-ano eh, na lang natin yan. Okay. So, halimbawa, sabihin natin itong uh, move. Okay. A word na move. Okay. So, dito siya sa... Ah uh, dito natin siya sa baba ilalagay. Ah, uh, ililipat natin siya. So, huwag nating i-demita natin ng sa ano para. Okay. So, i uh, eh, konting galaw pabalik bold natin siya. Ayan. So, dalawa siya. Dalawa yung text natin. Okay. So, then, clipping mas tayo. So, ilalagay natin sa taas. Ay, sorry. bold parang ganyan. Okay. So, then, click natin ng clipping mask. Create clipping mask. Okay? So, bakit yung digital lang ang na-clipping, nalagyan ng green or napatungan? Bakit yung move wala? eh naman sila sa baba. Okay, bakit kaya? Bakit yung digital lang ang nalagyan natin ng clipping mask, yung move wala, sir? eh naman sila sa baba? Kasi yung digital na po yung selector. Ano na? Kasi po ang yung digital lang po yung selector. Yung digital lang ang? Selector po, sir. Hindi, hindi, naman natin sinilik si Digital eh. Nakasilik tayo kay ano eh. Circuit board eh. Oo eh. Hindi ba? Hindi. O, ulitin natin ha. O. Hindi tayo nakasilik. Tingnan nyo kung anong layer tayo nakasilik. Anong uh, okay, layer? Yan po yung abot. Then, eh, right click natin. Create clipping mask. So, anong rules natin? Sabi dito, that lie within the clipping mass are visible. So, yun. Ayon dito sa rules natin, kung ano lang daw yung susunod doon sa clipping mass, okay, so yun lang yung kanyang maapektuhan. Paano sir kung gusto namin pati itong move ay ma-clipping mass din? Anong gagawin natin? Ilalapit natin si move doon sa taas. Hindi naman. Paanong gagawin natin kung gusto natin pareho silang mag-clipping mask? Any suggestion? Ina idea, hamawa, ayaw natin si ano lang. Okay? So, gusto natin ay pareho silang mga ano, pareho silang makiklipping mask. So, ilalagay natin siya dyan. So, pag itinaas natin to, i-clipping mask natin, So, hindi pa rin siya kasama kahit nasa ilalim siya ng green. Okay? So, anong pwede natin gawin? Emerge yung dalawang layer. So, itong dalawang ito. Anyway, so, pwede na rin natin siyang emerge. Kaso, may problema tayo doon pag emerge natin. Ano ang magiging problema? So, halimbawa, emerge natin. Okay. So, merge. Right-click, then ah uh, merge paano ba natin i-merge yung dalawang layer na yon so wala namang nakalaa ah, wala na ba nakalagay dito na merge layer meron ba wala hindi natin sila ma-merge bakit hindi natin ma-merge So, hindi pwedeng i-merge. Yan o, no? walang, walang ano. Not rasterize. Okay. So, irarasterize ba natin? So, try natin irasterize. Ayan. Merge. O yun, pwede na. So, pwede na natin siyang merge ang layer. Ayan. Then, okay. So, create clipping mask. So, pwede rin. Kaso, ang problema, nagbagong isip mo. So, ayaw mo na itong word na move. Okay. So gusto mo siyang palitan. So ang nangyari ay na-merge mo yung dalawang layer. Paano mo pa mapalitan? Or gusto mo itong move, ibababa mo dito sa baba. Dito, ibalik mo siya sa baba. Paano mo magawa? Ina-merge mo na yung layer. ba diba? So hindi ano hindi advisable, advisable na i-merge natin yung dalawang layer. Lalong-lalo lalo na kung hindi ka pa sigurado, doon sa design mo or mayroon ka pang movement na gagawin ha so hindi siya agad-agad na una nating gawin i-merge no so occasionally lang ginagamit natin yung merge kung talagang wala na tayong uh, uh, gagawin pa doon sa layers na yun kung final na talaga yan. so pwede rin siyang i so ano sabi no ni ano so ni uh, Rubinica, pwede rin siyang i-group okay so yun So ito yung medyo pwede pa nating gagawin. So pipiliin natin control G natin siya. Okay? So automatic okay? So pag-group natin siya at clinic na natin 'yan. So automatic na lahat na sila ay ma makikliping mas. Bakit? Bakit kaya eh apply yung clipping mas doon sa dalawa Samantala, dalawa pa rin sila. Bakit rubinika? Bakit niya apply sa kanila yung clipping mask? Eh kahit dalawa pa rin sila. Ah, uh, kasi po sir, ano, same na po sila ng layer, nagsama po sila sa isang group. Okay, same lang. Di ah, magkaiba pa rin sila ng layer eh. Ay, magkaiba po sir. Hindi sila ng same ng layer. Kasi ano, pag uh, tinago mo si digital, natatago siya. So, ibig sabihin, magkaiba pa rin sila ng layer. So, kaso bakit na apply yung uh, tawag yung ating masking, kahit na magkaiba sila. Bakit? Any idea? Hello? Bakit kaya nagkaganon? Hello? Okay. kasi nga okay ang tingin sa kanila ni circuit board layer ay iisa na lang kasi nga hindi na niya titingnan itong individual layer ang titingnan na niya ay itong group layer okay pero hindi sila iisang layer lang ha so iba yon so ang tingin lang sa kanila ay iisang layer kasi nga naka-group layer sila pero magkaiba pa rin yung layer nitong dalawa okay now so let's proceed Okay, so, i-ungroup natin. So, balik tayo doon sa ginawa natin. Okay? So, si Digital lang muna ang ating i-merge. Ay, i-clipping ano natin. So, i-move muna natin si move. Diyan muna siya sa baba. Okay? Dito muna tayo kay Digital mag-focus. Now, the next thing natin na gagawin. Okay, so, ayan na. So, nag nagawa na natin si Digital. So, another uh, What we call, uh, characteristic natin dito na pwede natin gawin kay digital. Okay? So, select natin yung layer ng digital. So, dito sa baba. Okay. Dito sa baba, mayroon tayong tinatawag natin effects. Okay? Layer effects. Or layer style. So, pag i-click natin yan. So, lahat ng iba't ibang klaseng modification sa ating uh, text ay pwede nating gawin. Maging sa mga object or maging sa mga shape pwede nating gawin ito. So, pwede ito kahit anong ano sa pot, anong kahit anong elements ang ilalagay natin, pwede nating i-apply itong mga layer effects na 'yon. Ibig sabihin ng layer effects, so bibigyan niya ng design ng effects yung layer mismo na na-select po natin. So, kung naka-group siya, ibig sabihin yung group layer ang kanyang mabibigyan ng effects, isahan lahat. Kung naka-individual siya, individual lang ang mal mal malalagyan. So, ngayon halimbawa, ah uh, ang ating uh, gagawin lang sa ngayon. Okay. So, lagyan lang natin siya ng... Okay. So, sa layer style natin. Itong FX na to. Okay. So, pag i-click natin yan. So, punta tayo sa inner shadow. Inner shadow. So, ayan. So, medyo bumago na yung itsura niya. Then, ang uh, ating blending mode ay ilagay natin sa... Okay, so multiply. Okay, okay na itong multiply na ito. Okay, then the opacity is 48%. So, medyo anuhan lang natin yung opacity niya. Yung distance niya, 18. Okay, so... Ang, okay, ang chok niya 0. Okay na yan. So, yung size niya ay medyo la, ano natin ng 16. Yan. So, wala na tayong babaguhin sa kulay. Okay, so ang color niya hindi na ganoon, as is na lang. Then, i-okay natin. So, medyo nag -ano siya? Parang bumiluk siya, di ba? So, parang uh, umiba yung kanyang... Uh, nagkaroon siya ng shadow sa loob ng uh, words na yan. Okay, so, yun ang ating nagiging... Uh, yun ang nabago sa kanya. So, anyway, so if marami tayong pwedeng gawin dito, okay, dito sa what we call the um, layered ano niya so pwede natin gawing um, i-contour natin siya okay ito so pag sinabi natin contour so dit, from contour itself so marami rin tayong pwedeng gawin dito i, -text, I click lang natin yan okay emboss okay then pwedeng ganyan so marami kayong pwedeng what we call na pwedeng uh, Inner, outer. Okay, mga, maraming pwedeng ang uh, gagawin dito. So, pwede rin yung stroke. Ayan. So, ibig sabihin po ng stroke yung sa paligid niya. Okay. So, naman, lagyan natin siya ng stroke ng Y. Okay. So, pwedeng ganyan. Okay. Tapos, pwede natin anuhin yung opacity niya. So, pwede natin laki ng kaunti. Okay. Pero yung opacity, bawasan natin siya. Okay. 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 Blended mode natin. sa ganyan na isang, uh, screen. Okay. Opacity. Ayan. Okay. So, pwede yung color, gradient, or pattern. Pwede tayo dyan. So, depende. Kung ano yung gusto nyong ilalagay. So, pag masyadong malaki. Ayan. Ganyan. Ayan. So, yan yung tinatawag natin yung stroke. Okay. So, pag pinalalagyan mo ng kulay, ibang kulay. So, medyo mas uh, green. Kaso lang yung opacity kasi hindi natin nabago. Or blue, so pwede din. Ayan, so naka-screen mode kasi siya, kaya medyo ano. So kung ino-normal natin, ayan. Medyo uh, uh what we call uh, matapang siya pag naka-normal mode siya. So mababawasan lang natin yung screen, uh, what we call opacity. So yun yung stroke, okay. So inner glow naman, sa loob naman yung ano, okay. So nag-glow siya. Ang ginawa kasi natin kanina, inner shadow. Ang shadow niya sa loob, hindi sa labas. Okay. Satin. So, automatic yan. So, meron din tayong pwedeng gawin ganyan. Color overlay. Pag gusto mong palitan ng kulay, ayan. So, halimbawa, yung text mo, na-convert mo na ngayon sa object or na-convert mo na ngayon sa shape. So, ibig sabihin, hindi mo na mapapalitan ng kulay yon So, dito mo lang siya pwedeng palitan na ngayon so, color overlay. So dito sa color overlay, pwede na siyang palitan kung anong kulay ang gusto mo. Ayan. Okay, so from the word itself, nag-overlay yung kulay niya. Ayan. Then, pwede rin na natin siyang lagyan ng gradient overlay. Ayan. So pag i-click mo dito yan, so marami tayong mga pwede nating iba't ibang design na pwede nating gagawin. Okay. So depende sa gusto ninyo na design. Okay. So, yan yon. Then, pwede rin pattern kasi within the Photoshop, parami tayong pattern na pwedeng ilalagay. Okay? So, paano sir? Pagkaunti lang lumabas sa akin. Ang gagawin nyo pagkaunti lang, i-click nyo lang ito yung bilog pa sa ano. Click, tapos hanapin yung anong gusto nyo pattern. Amawa, color paper. Then, append. So, pag i-append nyo yan, automatic maglo-load na siya. Kasi, sa mga first time na buksan nyo yung Photoshop, hindi pa nakaload lahat yan. Eh, okay. So kung ano lang yung mga naka-default lang, so I, I think parang 6 o 12 lang yung makikita yun yung una. Pero pag i-append yan, yun, biglang dumadami. So nandito na yung mga in-append natin. Yan na yun. Okay, nadagdagan na. So, yan, pwede ka mag -ano ng mga overlay na ganyan sa design natin. So pwede ka pa makahanap yan. So halimbawa ay Arctic Brass Canvas, append lang. Okay, yung ito na naman. Ito na sa baba. Ito na yung ina-paint natin. Ito na yung bago. Okay, gusto natin na uh, nature pattern. A-paint. Ito, nagdagdag na sa baba. Ayan na. Okay. So, gusto na medyo na mga mabulaklak. Ayan. So, sa taas yan, natin makikita. Okay, so naka-overlay siya yung uh, pattern. Okay. So, tanggalin natin. Meron tayong outer glow. So, mag-glow siya sa labas. Okay. So, from the word itself, outer. So, go-glow siya. Then, dito lang natin yan i... Eh, what we call... Yan. Okay. Dito lang natin yan. So, pag normal natin, para kitang-kita. Pag naka-screen kasi, naka parang blended mode siya. So, pero kung gusto mong kinakita, normal mo siya. So, depende. So, outer, outer glow yan. Then, meron rin tayong drop shadow. Okay? So, click mo lang yung drop shadow. So, para maikot mo siya na kung gusto mong ano. So, kasi nakayos global light, tanggalin mo siya para uh, talagang talagang modify mo siya ng ayos. Ayan. So, uh, lagyan natin ng shadow siya. Then, medyo kaunting gray lang yun, yung shadow natin. Ayan. Then, distance. Okay, spread natin siya. Ayan. Okay. So para medyo nakaparang nakaangat. Positive. Ayan. So maraming modification na pwede tayong gagawin. So ayan. Po, huwag na natin tanggalin yung shadow natin. Ayan, so digital. So, yun yung mga pwede natin gagawin within this layer effects. Okay? So, paano naman yung dito sa sinasabi nating dalawa sa character and sa paragraph natin? Okay? So, mayroon tayong tinatawag na paragraph style at mayroon tayong tinatawag na character style. Okay? So, una muna, tingnan muna natin yung tinatawag nating character style bago yung paragraph. Okay, when we say character style, so ito yon. Okay, a character style is a collection of attributes that can apply to individual characters. Okay, so dito yon sa ating sa uh, itong pinaka uh, what we call okay so dito sa layers uh, character style nito so dito yun dito natin may kita yan ito yan character style ayan so ito yung si character style So within this ano what we call within this uh, pinaka sa uh, ano niya pinaka window natin. Okay? So lahat ng pwede natin gawin sa isang character magagawa natin dito. Okay? So halimbawa, so unahin mo uh, i-example natin itong si move. So ilalabas natin si move para nasa taas siya. Okay? So ano-ano bang pwede natin gagawin? Oh, ang pwede modification na pwede sa ating character style. So, i double click lang na... Uh, anyway. So, kahit hindi na ka, talaga, double click. Uh, pwede mabago ba siya o hindi? Okay. So, kailangan talaga nakaselect siya. So, pwede nating baguhin yung font face niya o font type niya. Okay. From here. Okay. So, hindi ka na pupunta dito sa upper left side. Pwede naman dito na lahat. Okay, ayan. So, dito na siya lahat. Okay, so palitan lang natin ng mas madali natin ma-recognize. Okay, ayan. Then, so since na yung ano na yun, irregular, so wala siyang ibang pwedeng gagawin. Naka-open type siya kasi. Okay, ganun din ito. Hanap tayo ng Eh. Saarin. Ay, ito ho na lang natin. So dito, pwede natin regular, pwede yung bold. So dito, parami kaya uh, pwede tayo uh, dito natin mamu-modify siya. Then, okay. So ano itong susunod? Itong uh, font size. So ito 'yung font size niya, 'di ba? So pwede nating lakihan, pwede nating liitan. Okay. Next, dito sa baba, Okay? So, ano nga uh, oh, kayang uh, function naman, itong uh, kerning na ito? So, ito yung pag, uh, what we call, yan, size ng bawat okay. text. Ayun, wala. Wait lang. Yan. So, 200. Hindi natin maano siya. Okay, wait. Balikan natin yung mamaya kasi dapat marami. Okay, dito muna tayo sa kanina. Okay, ito yung move niya ha. So, pwede yung ilayo. Ayan. So, dito. Then, ah, ito yung tracking. Then, itong sa baba ng tracking, ito naman yung, wait, ilapit lang natin. Kung dito sa, sa tracking, kung may kita natin ay, yung space between letters yung nagmumove. Okay? Itong sa baba naman ng tracking. Okay, ito. So, ano naman siya? Okay, pag sinabi natin horizontal scale, individual na text ay lumalaki. Okay, so pwedeng lumiit, pwedeng lumalaki. Okay, so hindi siya pataas, paano siya, palapad siya. Hindi nababago yung space between text. Okay, so hindi nababago yun. Ha? Kasi kung dito ka sa tracking, mababago yung uh, bawat uh, space ng text. So, dito mo siya pwedeng pagdikit-dikitin. Ayan, di ba? So, pwede yung pagdikit-dikitin yan. Pero kung gusto mong palaparin, okay? So, dito tayo. So, usually kasi, ang ginagawa na, kung baka ginagawa natin gustong lumapat, control T lang natin, ihilahin lang natin ng ganyan. Okay? So, balik ganyan, hila-hila lang. So, minsan hindi nagiging precise yung paghila ng ganyan. Magkakaproblema tayo sa size. So, pinakamaganda, dito tayo sa horizontal at sinatawag natin vertical scale. So, i-scale mismo natin yung text individual isa-isa para maging pare-pareho ang laki nila. Okay. So, unlike doon sa hilahilahin mo lang siya, gagamitan mo siya ng, uh, tawag dito, ng scaling talaga. So, minsan hindi pare-pareho bawat text. So, dito naman, ang taas baba niya. So, pwede nating uh, taasan niya ng ganyan. Okay. Ayan. Yun. So, pag kinapus uh, kinapos ka sa bold niya, So dito sa baba, marami pang modification ng pwede. Kasi kung ibobolt mo siya, nakabolt na yan, so pwede mo pa siya another bolt. Ayun. So mas bolder siya. di ba? So pwede natin tanggalin yan. Okay? Or, kung titingnan natin sa tahuma, wala siyang italic. Hindi mo siyang ma-italic, di ba? Pero dito sa character style niya, pwede natin siyang i-italic. Ayan. So, nagkaroon siya ng uh, what we call ng italic or kung kung ang na mo ay puro small letter, okay halimbawa, na at what we call puro ah, capital na pala ko. Ngayon yan. So marami ka nang na eh dapat pala lahat 'yun ay capital. Napakaano naman na ita mo siya uli. So meron tayo dito, pwede natin siyang gawing automatic na capital. So dalawang all caps. Or pwede natin siyang gawing small caps. Lumiit siya. Okay? Then, tumata ay, so, so uh, superscript, subscript, okay? Ito ay underline, okay? So tanggalin lang natin 'yan. Okay, uh, tayo. Then strike. Ayun. So, 'yun yung mga ibang mga modification na pwede nating gawin dito sa ating what we call character style. Okay? So, 'yun yung pinakaano natin sa ating character style or Itong isa, okay, so halimbawa, move. Okay, so more. Ayan. So, medyo magkaano sila. So, saan natin pwedeng i-adjust yan? So, dito yan. Okay, yung sa taas ng tracking. So, dito tayo sa leading naman niya. So, pag leading, kasi yung tracking kanina, space between letters. Itong leading naman, space between yung text sa taas, at yung text sa baba. Okay? So, pwede natin lakihan yan para lumayo siya. Okay? Dito natin lakihan yan para lumayo siya. Ayan. So, para medyo lumayo-layo sila sa isa't isa. Okay? So, pag malayo, pwede natin siyang... So, drag lang yan ha. Okay? You can do it manually or you can click mismo dito sa pinaka-icon niya at hawakan mo yung left tapos pwede mo yung i-drag-drop lang. Drag-drag lang yan. Okay? Para makuha mo yung pinaka kay gusto mo talagang scale niya. Ayan. So, yun yung pinaka ano natin dyan. Sinatawag natin character style. Okay? So, any question guys? May tanong ba? Hello? May tanong? Nandyan pa ba kayo? Yes, wala naman na po Wala pa naman tanong. Okay. So, yun. So, tuloy tayo. That is what we call the character style. Okay. So, meron rin tayong tinatawag na okay, paragraph style. Okay. So, a paragraph style is a collection of at a type attributes that you can apply to an entire paragraph with a single click. So, sa halip na mag-isa-isa ka pa, so is, in a single click, click, yung style na yun ay ma-apply sa paragraph. So, usually, kahit sa mga word ay mayroong ganito mga paragraph style. Okay, so now, so maglalagay tayo dito na ngayon dito sa ating, o itago na natin yung move na yan. Ay, sorry. Yung move pala kasi hindi naman talaga siya kasama sa design natin. So ibalik lang natin to ang ating uh, uh what we call uh, character style. Okay, maglalagay tayo ng paragraph pero bago yan, maglalagay muna tayo, mag-scale -e muna natin siya. Hati natin siya sa gitna Then, dito sa taas, eh sa baba ng digital na yan. Tapos, so pag ito yung kalahati, siguro kalahati pa niya. So, mga dito. Okay, maglalagay. Okay? So, margin din dito. Ayan. So, ibig sabihin, dito tayo maglalagay ng iba pang mga text natin. So, within this, okay, so, within this, ito, itong area na ito. So, lalagyan natin siya ng pinakalimit niya Okay. So, dito sa baba may note ako na nilagay. Okay, So, open ko lang note na ito. Double click lang. Then, uh, parang di na tayo mag-type type dyan. So, eh, sorry. Okay. Control. Uh, so, isi-select lang natin lahat. Okay. Uh, then, copy. Copy natin. Okay. So, dito, maglalagay tayo ng another text. So, tapos, idadrag natin siya dyan. Okay. So, gawin lang natin mga 24 siguro to. Masyadong malaki. Yung uh, 18. Okay. Then, write a line. Okay. Control V. So, ayun na. Tapos, ang lalayo na nila. Okay. So, bakit? Kasi nga, uh, yung ating uh, tawag dito, yung leading natin kanina, masyadong malaki. Okay. So, i-close na natin yung ating text muna. So, piliin natin tong layer na yan. Okay. So, sa leading natin, baguhin natin. Galawin na natin 18. Ayan. So, medyo dikit-dikit sila, no? So, ilayo-layo natin. 25. Four, ah, sobra pa. Gawin natin 30. Ayan. So, pwede na. Okay? So, idrag lang natin sila ng tama. Then, ang kulay niya ay white. Okay. So, yan. so when we say uh, paragraph style, okay, so, pag dinumble click natin yan, okay, punta tayo sa paragraph style natin. Ayan, ito. Katabi lang niya. So, pwede natin maano yung mga orientation niyan. Okay, center text. Ayan, so, ayun. So, depende sa what we call sa gusto nating mangyari sa kanya. Okay, so, pipili na lang natin yung right align. Okay, so, right align text. So, parang ano rin yan? Parang what we call sa, as uh, sa Photoshop, ay sa Word. Okay, so, dito, Nagkakaroon din ng effect yung sinasabi nating character style. Yun nga lang. So depende sa i what we call sa e pipiliin mo. So halimbawa, sinelect mo naman talaga siya lahat. Okay. So lahat 'yan ay ma -se Ay lahat 'yan ay mababago. Okay? Halimbawa. So papalitan natin ang kulay siya. Uh, okay? So hindi masyadong white. Counting gray tayo. Ayan. I think. Ayan. So, lahat na siya. Ayan. Okay. So, gagawin na. Ayan. So, then, anong susunod natin? So, imomodify na natin siya para magmukhang, uh, uh, magmukhang magazine na. Okay. So, double click. Unahin muna natin yung the trend issue yung sa taas. Okay. Masama tayo. Okay. So, i-click natin siya. Then, wag natin siyang i-bolt. Irregular lang natin. Okay? So, ang ating uh, character, okay? So, wait up. Ibuo na lang natin siya. Palitan natin ng Maynard. Meriant Prue. Basa niyan. Mm, Nasaan na yun? My Yan, yan okay so regular lang ang font style natin font size natin so gawin natin 22 okay para mamaya ayusin na lang natin ang leading natin ay 28 28 then ang tracking natin okay balik natin sa normal which is 0 Okay, para ano natin. Yan. So, ayan na siya. Medyo ano pa siya. Okay. So, unahin muna natin yung the trend issue. So, maraming modification tayong pwedeng gawin. So, unahin natin yung word na trend. Okay. Lalakihan natin siya. So, pwede natin lakihan yan. Then, gawin natin bold. And then, pwede natin uh, palitan ng kulay siya. Or, dito tayo kukuha ng kulay sa ating design na digital. Ayan, para pareho siya ng kulay. Wait lang, medyo. Ayan, para medyo buhay. Ayan. So, medyo nagsama-sama sila. So, ang gagawin natin, iselect is natin yan. Then, syempre, dito yan ang problema sa ating... Okay. So, gawin natin 30. Or hindi pa din. Ayan. Okay. Okay. So, ayun. Okay, malayo si issue. So, may issue yata itong dalawa. Okay. So, ilapit natin yan ng konti. Okay. So, ayan, sabihin natin, okay na yan. So, ayan, then, uh, palitan din natin itong kabila, ayusin din natin ang kanilang arrangement. Okay? So, ayan. Ayan. Then, ito, i bolt natin siya. Then, gawin natin white. White talaga din lakihan natin ng county so gawin nating uh, 36 ah no no masyadong malaki gawin natin 30 lang pero masyado siyang malaki doon sa trend itong set si trend, lakihan pa natin ng konti. Para 40. Ayan. So, kaso nga lang ay yeah Para ano siya. Then, anong size ni WhatsApp? Okay, 30. So, ganun din ang gagawin natin dito sa baba. Okay, so, gagawin din natin siyang 30. Okay, bold at white. Okay. Then, yung arrangement nila, masyadong malapit. Ayan. So, pwede na siya. Okay. So, pwede natin ilayo ng konti. So, ito. Laban natin ng konti. Ito rin siya. Ayan. Tanggalin na natin. Uh, clear guides okay so ayan so nakagawa na tayo nang Tanggalin natin yung notes natin delete all notes ayan. so yan ay magiging ano natin ayan. sample ng uh, iba't ibang pagmodify ng text sa at sa photoshop okay so any question guys Okay. So, iba't ibang font yung nakikita natin dito, di ba? So, pag tayo ay pumili. So, meron tayong tinatawag na, okay. So, the first one is what we call open type font. Okay. So, pag sinabi natin open type font, so ito siyang kanyang definition. So, ito yung mga font, okay, na tinatawag natin cross-platform font file format. Na pwede sa Adobe, pwede sa Microsoft Word. Ganun yun. So, nakikita natin yung mga font na yon, yung format na yon na meron siya sa mga Word or meron sa iba't ibang mga platform. Pare-pareho sila. Ito yung mga common font na makikita po natin. Okay. So, iba't ibang klaseng mga open type yan na mayroon po ayo Okay now. So, the last one na ilalagay natin dito so may kulang pa tayo Ito yung tawag nating uh, Lagyan natin siya ng, I mean, new. Okay. So, volume. Sabi natin volume na eh. Okay. Ayan. Tapos, tanggalin natin yung bolt natin para ano. Okay. So, liitan na lang natin siya. Okay. So, since na dito natin siya ilalagay, So, dapat pababa siya. So, ang gagawin natin ay, okay, ganyan. Yun. So, then, i-click natin dito siya. So, masyadong uh, malaki. So, liitan mo natin yung font. Ayan. Then, okay. So, yung space niya, sobra naman. Vert, uh, vertical. Vertical tayo kasi patayo. Eh. Para may ilagay natin. Teka. Okay. So vertical. Oh, wait, para makita ng mabuti. Okay, ayan. So, ayan, pwede na. Volume 9. Then, lapad-laparan natin yung text mismo. Para kapanipani. Ayan. So, volume 9. Okay. So, any question? May tanong ba tayo? So, yan yung iba't ibang way kung paano natin i natin yung mga text po natin. So, basic lang yun guys ha. So, meron kasing mga iba, iba pang mga advance tulad ng mga nag-glow, mga nag mga, nagnineon, mga umaapoy, parang mga tumatakbo. So, effects na yon So, iba't ibang mga modification or effects na yon So, yung ating ginawa lang ngayon ay since nasabi ko, gagawa lang tayo ng magasin, simple magasin. So, yung mga basic modification or basic what we call uh, character and paragraph style na pwede nating i-apply sa ating text. Okay. So may question ba? Any question? May tanong, may tanong. Hello? Wala. Sigurado kayo, ha? So, wala tayong, walang question. Kasi, kayo nang gagawa sa ano? Sa, what we call, sa mamaya, may meron kayo activity na ganito. Okay? So, kung wala kayong tanong, okay, so, proceed tayo sa isang example na gagawin ko. Okay? So, wala nang tanong. Okay, kung wala na, lang hanapin ko lang yung mga, yung dinownload ko. Baka wala siya. Okay. So, mag-example tayo ng isa pang modification na pwede natin gawin. Halimbawa, ang glowing text. Yung text na nag-glow. Okay? So, open tayo ng file. So, wala na tayong tanong dyan sa magazine, ha? Okay, so download a uh, pictures. I think ito na yung gagamitin natin. Ayan. So, ito na yung gagamitin natin. Hey, okay. Then, uh, so duplicate lang natin yung background natin. Ayun, ganun. Okay. I-hide natin yung original background. Then, maglalagay tayo ng text. Okay. Animation. Okay. Si-select natin. So, lakihan natin siya ng konti. Enter natin. Then, palitan natin ng font. Yung parang uh, sumusulat talaga. Wait, pangit. Hmm. Eto, pwede So, ito yung tandaan nyo guys. Sa, pag, sa huli natin ginamit sa Photoshop, kahit mag-open tayo ng new documents, kung titingnan nyo, yung mga ginawa natin dito sa character style, hindi na bago hindi na wala. So tingnan nyo dito, ibabalik natin siya sa pinaka-normal. Kasi nga hindi nga siya nawala siya kanina. Okay, 100. Ay, I mean, okay, ito 100 kasi masyadong malayo. Yan, yan yung normal niya. Okay, so ibabalik lang natin siya. Okay, yan pinaka-normal. The next na ang um, gagawin natin okay so so yung kanyang ano gagawin natin uh, screen yan then okay na tayo dyan sa uh, animation okay then convert to smart object so convert to smart object na natin siya so hindi na siya text ha so ano na tayo dyan then once na na-convert na natin siya sa smart object okay punta tayo sa okay sa uh, filter okay uh, okay Gaussian blur so medyo Tignan natin 0.5 yung radius niya. Then, okay. Ay, mali. 0.5 pala. 0.5. Baliktad. Ayan. Then, so, okay na tayo doon. Then, ang susunod natin gagawin ay ito duplicate natin yung layer ng anim na beses. Okay, paanong... Anong shortcut sa pag ng layer? Anong shortcut? Control-J. Control-J. Okay, one. Ay, ulit. Pati ito? Okay, ito mo. Click natin yan. Nasa iba akong dimension. One, two, three, four, five, and six. Okay. Anyway guys, ha, iba't iba ang way kung paano tayo mag-modify ng text sa anime sa photoshop. Okay. Baka kasi tumingin kayo sa YouTube or uh, may mga napapanood kayo. So, may sari-sari, may kanya-kanyang uh, technique tayong makikita. Uh, when it comes to pag uh, what we call pag-modify uh, ng isang text sa Photoshop. Okay, itong pinapakita ko sa inyo. So, isang isang way lang ito. Okay. So, after nating na-duplicate, na so punta tayo ngayon dito sa pinaka yung yung ating effects na inano. So, yung una, okay na tayo dito. Itong pangalawa, uh, double click lang natin. Itong Gaussian, Gaussian blur na yan. 0.5, gawin natin 3. Dito, 3 pixel. Okay. Yung susunod, uh, gawin natin 10. Okay. Yung susunod, okay, gawin natin 25. Yan na. Yung susunod, gawin natin 75. Okay. Yung susunod, gawin natin 250. And the last one, gawin natin 500. So, ayan na. So, meron na tayong what we call uh, glowing text. Okay. So, i-minimize natin. Siyempre, hindi pa tayo tapos dyan. So, I-group natin siya. Dapat kanina pala nag-group natin agad. Ayan. So pero pwede naman natin siya i-group uli ganyan. So before you duplicate pala kanina, i-group muna, mag-create muna pala ng group. Okay. So hindi agad natin na-group yun, ang kulang natin. So i-group natin siya. So i-minimize na natin 'yan. Then from this group, okay, mag apply tayo ng color. So kasi hindi masyadong hindi lang talaga, hindi lang puti gagawin natin. So, pupunta na tayo ngayon dito sa baba. Okay. So, ang gagawin natin ay Okay. Lalagyan natin siya ng uh, design. Okay. That will be a gradient map. Ayan. Okay? So tapos i-click natin tong sa ano na ito, itong sa baba na to, ay eh, itong parang folder para yung mismo yung uh, group lang ang ma-applyan ng design na yon. Or kung hindi ganyan, hold alt then in between ah. Saan ba yun? Pwede. Dito na lang. Ayaw mag-ano sa kanya. Ayan. So, hindi ko siya may select. Doon na lang. Then, pwede na tayo ngayon pumili dito ngayon. Okay? So, pumili kung anong kulay ang gusto nating gawin. Okay? So, halimbawa, tulad ito kanina may ginayan. May preset na akong ginawa kanina eh. Ganyan ang uh, lumabas. Or, uh, kung gusto mo yan, ito yung mga customs animation. Or, gusto mo, pwede ka maglagay ng gusto mo tulad yung lumabas kanina. sa so, gawin natin uh, pink. Ito, light na pink. Then, okay. Tapos ito rin siya. I-click lang natin yan. Okay. Ayan. So, pwede natin Click to para magkita natin kung hanggang saan yung ano niya. Okay. Glowing text lang siya. Iba yung glowing text sa uh, neon. Okay. Yung nagnineon. So, another uh, ano yun. So, yan. So, pwede natin gawin yan. Then, you para masave lang natin yun. So, pwede tayo magtingin ng mga iba't ibang mga preset galing dito sa nakalagay yan. Ayan. So, may iba't ibang mga ano yan dyan siya pwede natin piliin. Okay. So, pwede itong green, okay pwede itong, uh, what we call itong pink na pinili natin. Ayan. So, meron na tayong, uh, okay, what we call uh, glowing, uh, glowing text. Okay. So, mas, ano siya kung medyo, uh, what we call, may mga medyo madilim talaga siya. Ayan. So depende sa adjustment talang na na gagawin natin 'yon. Pero at least na natin talagang nag-glow nga, 'di ba? Siguro nag-glow naman, 'di ba? Ayan. So iba pa 'yung neon, Ayun 'yung neon kasi parang 'yung sa gabi 'yon, mga sa mga night ano, sa mga night club na design. So pwede rin 'yun dito. So depende na sa design na gusto nating gagawin. Okay. So kuha ba? Any question? doon sa ating typographic design. May tanong pa? So as a review, guys, ano? So dalawa lang at dalawang pwede nating tingnan dito. So mayroon tayong tinatawag na character at paragraph. Okay. So pag sinabi nating uh, paragraph style or character style, so ito 'yon pag kinik natin yan, yun yung mga characters. So, iba't ibang mga attributes na pwede natin i-apply sa individual character natin sa text. Okay, sa text lang yan guys ha. Sa text yan, so pwede natin uh, ilayo, ilapit. So, whatever na modification na pwede natin gawin ayon sa gusto natin mangyari, dyan natin, ginag uh, dyan natin, dito natin, uh, dito lang tayo nagpapaikot-ikot sa what we call the character style. Okay. Actually, sa paragraph style naman, ito lang yon eh. Hindi siya ganun kadaming modification tayong pwedeng gawin. So, pinakamarami talaga is so, what we call dito sa tinatawag nating character style. So, usually, uh, pag gagamit tayo, dito na tayo pupunta. Kasi pag dito tayo sa taas, limited lang yon. So, dito kasi kompleto na, madami na lahat ng gusto nating Uh, pwedeng gawin sa text, dito na natin makita sa tinatawag natin character style. And also sa text, pwede natin i-apply itong layer style neto. Okay. Layer style at itong katabi niya. Okay? So, pwede rin natin ma-apply yan. Okay, so, depende. So, kung anong gusto kasi, uh, nawala, kasi kanina sa essentials, pag naka-essentials tayo, ito yan. Yung sa baba, yung mga adjustment yung adjustment layer natin. So, brightness, o levels, so ito yan. Okay. So, brightness, levels, nandito yan. So, since naka, ang ating uh, working space ay naka-typography tayo, kaya nawala siya kasi ang design talaga ni typography pang text talaga siya, kaya ito yung mga lumabas. Okay. So, nawala siya. So, pero may kita pa rin natin yung dito sa baba. Okay. Yung ating yung dalawang style na yan. Okay? So, any question? Wala na? So, kaya nang gumawa ng mga magazine? Okay. So, kung wala na, so hanggang uh, dito lang muna yung ating lessons for today.